2,000 years Laro later. mga kabigan, ang katapang sa sunit sa table, mga kasing kay pistingan natin kung nagtitraining dito sa Metro Manila, mga kabigan, nana dire sa sunod sa Dakbayan sa Dilian, mga kabingka. Katukanin, magkaon binawang dingin niya, magkaon aso-aso mga kabingka, murag natabit, aning mga kabingka. So, ilawan na ito mga kabingka, o worth it, bagod ng pag-aon ng mga kabingka. So, tara, upalikon nyo, go! O ngaro mga kabingga, ato na ning matilawan mas sihan mga kabingga, murag kita nakabit oo. Niya ka lang magtog Manila, alam katilawan ni. Manila ra man ni kwan. Ito ba yung kinuha mga kabingka? Asak mo yung isa imol, bahanda. Pwede na kayo mga kabingka. Iyo yung naglag mga isa.